Uh, magandang uh, magandang tanghali po sa ating lahat. So, update po tayo sa mga minomonitor nating dams and uh, river basin po dito sa ating bansa. So, umpisa muna natin uh, my, uh, dito sa ating mga dams. Uh, yung mga camera. bago po uh, na ating uh, recipient, baka hindi po nila alam kung nasaan yung mga location ng ating dams, isa-isay -isa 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 natin. Uh, Ang Buklaw-Binga and San Roque Dam, uh, cascading dam po ito, from uh, Bukot-Binget, yung uh, Ang Buklaw Dam, uh, Binga Dam is sa uh, Itogon-Binget, and then San Roque Dam, dito po yan, San Manuel uh, Pangasinan, and uh, Magat Dam po, nandito po yan sa Cagayan, uh, exact location niya is Ramon Isabela, Pantabangan Dam is in Nueva Ecija, uh, Angat Dam is in uh, Norsagaray, Bulacan. Caliraya dam is in uh, Lumban, Quezon. Ipo Dam, uh, nasa Norsagaray, Bulacan. And la uh, Lamesa Dam is nandito po sa Quezon City. Dam update, kaninang alas 6 ng umaga, uh, elevation ng Angat Dam is 191.03. Although may mga pagulan within the watershed, uh, ng Angat Dam, kaya lang uh, medyo mahina pa po dahil nga malakas yung uh, allocation nila which is 78 cubic meter per second so hindi hindi niya kayang pata pataasin yung elevation ng angat bumaba po siya ng 20 cm pero ang kinagandahan nito ng angat dam mas mataas po siya doon sa roll curve ano ibig sabihin ng roll curve ito po yung basehan ng mga hydrologist kung mataas siya sa roll curve ibig sabihin normal yung operation ng isang dam so operation ng angat dam ngayon is normal Uh, yung supply ng tubig para sa irrigation, uh, supply ng tubig para sa power generation, and supply ng tubig para sa domestic use. So normal po. For ipodam 99.32. Bahagya po siyang bumaba ng 5 cm. Lamesa Dam, 76.79. Medyo may kalakasan yung mga pagulan within Quezon City kahapon. So tumaas po siya ng 8 cm. Ang bulkload dam is 741.79. Halos kalahating may git kalahating metro ang itinaas niya po which is 59 cm. Pero mababa po siya uh, sa rule curve. So ibig sabihin niyan uh, yung generation niya ng kuryente is medyo nabawasan din. For uh, Binga dam 566.77. Yung uh, elevation niya kaninang alas 6 ng umaga and bumaba po siya ng 1.09 meter. And medyo mataas siya doon sa rule curve. So, ibig sabihin, normal yung pag-generate niya ng kuryente. For San Roque Dam, 228.71. Bumaba po siya ng 55 centimeter. And for San Roque Dam, mababa po siya sa rule curve. Ibig sabihin, hindi po normal o bawas yung pag-generate niya ng kuryente. For Pantabangan Dam, 182.13. 182.13, bagya po siyang tumaas ng 5 cm and napakababa po niya. Kung mapapansin natin, 21.6 yung difference niya doon sa roll curve. Magat Dam, 175.48. Kanina ng alas 6 ng umaga and tumaas po siya ng 31 cm. Uh, dinaanan ko kagabi yung watershed ng Magatdam. So, napakalakas yung mga pagulan within the watershed ng Magatdam kagabi. Kaya po tumaas ito ng 31 cm. and uh, halos 188 cubic meter per second ang inire-release nila ngayon for irrigation and uh, uh, pag-produce po ng kuryente pero napataas pa rin yan ng 31 cm. dahil po napakalaki ng watershed ng Magatdam. Compare mo doon sa reservoir niya na medyo may kaliitan. For Kaliraya Dam, 286.26 uh, meters yung elevation niya and bahagya po siya ah, bumaba ng 10 centimeter. Ano ba magiging lagay natin ng ating mga dams in five day uh, yung based doon sa forecast ng WRF and the uh, different models? For Angat Dam, mayroon po tayong 23.5 millimeters of rainfall within five days hanggang Uh, may 31 po yan Bagya po siyang tataas Abot po siya ng 191.41 And pa ba bag, uh, para umabot itong uh, angat dam Sa normal high water level niya Kailangan niya ng at least 610 millimeters Isang bagsakan po yan uh, Isang event lang Pag umabot siya ng 610 millimeters Puno itong angat dam Sa ngayon po may hirapan pong mapuno ang angat dam So very safe hindi po mag e ang angkat sa ngayon. For San Roque Dam, uh, estimated uh, forecast basin rainfall natin is 52.5 millimeters. Dam allocation niya is 15 cubic meter per second. Bagya po siyang tataas or malaki ang itataas niya dahil malaki rin po yung forecast ng uh, uh, basin rainfall niya. 235.62 pero kailangan niya pa rin ng at least 1,573 millimeters of rainfall to reach normal high water level of 280 meters. For Pantabangan Dam, we have a forecast basin rainfall of 25.5 millimeters, dam allocation of 46 cubic meter per second. Bagya rin po siya tataas. Aabot po siya ng 182.96 at the end of May, uh, May 31 And kailangan niya pa rin ng at least 2,042 millimeters of rainfall to reach normal high water level of 216. For Magat Dam, forecast rainfall natin is 33. Five days lang po yan. And uh, dam allocation niya is 182 uh, cubic meter per second. Uh, tataas po siya ng 181.71. So mayigit 6 meters po ang itataas ng Magat Dam. And kailangan niya ng at least 130 millimeters of rainfall to reach normal high water level of 193. Samantala, uh, yung mga binabantayan naman nating uh, kailugan, yung mga principal rivers natin and uh, major river basin. For the uh, major river basin natin, yung 18 major river basin, wala po tayong flood advisory. Dahil uh, kahapon nga, uh, nagkaroon tayo ng flood advisory sa Dabao uh Dabao River basin pero uh, na, na final na po dahil receding na po yung uh, uh, water level natin along uh, Davao River. And yung issue once natin ito po yung mga principal rivers natin for Region 4B uh mayroon na po tayong general flood advisory number 5 and uh, naka-precautionary measure pa rin po hanggang sa ngayon. The same with the uh, Western Visayas And uh, Sambuanga Peninsula, uh, Region 9. And uh, Region 10, Northern Mindanao. Region 11, Davao Region, na final na kanina. Region 12, yung Sok Sargent; And uh, BIA, uh, BARMM. So lahat po yan, naka-precautionary measure. Dahil nga po, uh, sa medyo mahihina hanggang sa uh, katamtaman, yung mga pagulan, uh within the area lalo na sa hapon at gabi at minsan na uh, may kalakasan din kaya po tayo nag-issue ng general flood advisory. So uh, from time to time po lalo na pag lumalapit itong bagyong si uh, Betty pag pumasok sa PAR uh, mag update po kami uh, tungkol po dito sa mga flood advisories natin particular sa Northern Luzon dahil nga po may forecast tayo na uh, aabot ng at least uh, 200 millimeters of rainfall doon sa extreme northern Luzon. So, 'yun lang po ang uh, latest at uh, maraming salamat po. <coughs>